Oo nga eh. Bali, 3 hours po yung packet. Okay. Yung po yung mabagal na po, ma'am, sir. Ay, may rakpur na po po tayo. Pag-picture, yung po na ito, ma'am, nasa likod dito. Ah, okay. Itong bato. Yung Sea of Clouds, madalas anong oras yan? Meron. Aabot tayo. Abot pa po. Tayo. Kaya naman Ang layo naman po dito, ma'am, bali 8 kilometers po, balikan. 6 kilometers. Okay, balikan po 8 kilometers. Sa short trail po yun, sir. So, May kung assault? ang assault po, ma'am, dalawang klase po. Isang bahagi na kasi may water source po yun, madulas po, pero nagnaan po tayo dito. Tapos yung pong pangalawa, hindi na po ganong mahirap. Pero okay lang po po. First time. Pagod. Ano? Kaya pa? Kaya pa, kaya pa? Kaya pa. Okay na lang, okay na. Love. Say hi. Wala bang zipline ko yan? Wala po. Good ka. Sunrise, oh. Doon tayo sa Palad Dam. Love. Pababa na tayo, kuya.
Akala ko pwede debit card dito.